Unwinnable, hindi, dahil hindi pa nagsisimula ang talagang kampanya. Pangalawa, nasa kanila ang makinarya, nasa kanila ang administrasyon, nasa kanila ang pondo. Okay? So, depende lamang kung kasi makikita mo huling-huli eh. Oo, may awareness rating ka, oo, tumakbo ka ng senador at kilala ka ng taong bayan. Pero yun lang ang pagkakakilala kay Senator Bongo. Ang malapit sa kanya ay ang mga local chief executive, ang mga LGU. Pero pag hindi naman ang LGU ward leader sila, pero hindi naman sila ang talagang boboto ang taong bayan. So hindi masyadong kilala si Bongo. Ngayon, dun sa tanong mo ng endorsement, nanghihinayang ako dun sa napakataas na approval rating ni Pangulong Duterte, na sana ginamit na lamang niya yon para sa pagtatapos ng kanyang administrasyon, assuring that there is an honest, orderly, and peaceful election, as well as the transition. Pero dahil nag-endorse siya, makikita mo na he will have to make that issue and defend that decision. So parang nung nangyari nung sa senador, di ba doon sa senador talagang nangampanya siya kay Senator Go. Mukhang ganun ang kailangan niyang gawin. Na napakahirap yon para sa nagtatapos na administrasyon, kasi makikita mo parang linagay niya lahat yung 5 years and 5 months niya sa isang tao na close sa kanya. Whether that will translate at 4.1%, this would be a very, very dirty campaign. Just to pull down, because you cannot reason with the base of Mr. Marcos. So they will have to come up with all sorts of contrasting, and probably I hope they do not do negative campaigning, but the first shot was fired last night.